Hawaii, USA International Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly, the winning product of Crispy Pata King. Crispy Pata King, the #1 Crispy Pata in Hawaii. Licensed and certified the food handler in Hawaii. Ti programa tinga na Apollo 1. Lagkip. Ti napalabas. Ruby. Ruby. Pangasim. Ibabaw yung kumanda kita. Dito nga yung pagam. Ibabaw yung kuma. Saan kon nga may babawi pa, Nelson? Saan kan nga eten? Adan nasarakak nga sabali nga lalaki, nga budno ay patpateg ko. Saan kan nga eten? Saan ako naragsak relasyon ta? Iso nga, lipatan na kon. Nalipatan ka ten. Kanagsinatan. Kinawan tinaranya gamasak bayak keng ka. Tamay sakalaeng repairman. Ininto tayo, nang isukatakeng ka? Kit may isang seaman? Ruby, among ipatpatag ka unay-unay. Kadyak kayat nga mapukaw ka itipiyag ko. So nga panghasim, saan ta ko mangagsina? Saan kuma? Ditakan. Ruby! Ruby, agsubli ka! Ruby! Tingkay nangigan, papagayam, ket may salay nga paset ti pagkasalitaan. Tilagip tinapalabas ni pagayam tayo nga Nelson, iti Ilocos Norte. Ngayon tayo pinauluan iti repairman o seaman. Kasi nangigan nyo itay. Nga ni Nelson ket may salay nga repairman. Idinto, jay nangisukatan na ken niya, ken kuana, dengan sukatan ni Ruby kan kuha na kita may isang seaman. Anang nga pagtumbalan dito pagkayam? Di pagkasaritaan ni Nelson kat may isang karagitin tayo pagpilian para tayo pa nakapili ti best leader of the third week iti bulan ti Agosto. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Centennial Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayan kini Reynaldo Rey Fiesta dito Honolulu, Hawaii. Ken di programa tayo nga lagip tinapalabas, iti Action Radio, TCJ Silawag, iti panangimatmaton ni Station Manager, Attorney Nick Malasig II, nga pangabakan nyo, kadagiti agkakadakkel a premyo, gabota in cooperation with Yum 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 Special Letson Pork Belly. Naglukaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, licensed and certified food handler in Hawaii. Agawat dan kadagiti orders. Ag-text when tumawag kayo di cellphone number 808-673-5595. 808-673-5595. When ang direct message kayo, iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Agaramid tapay iti Letson and Rice Bento, nagbalurlayang iti $14 plus tax. Ken, 1/2 islab, Letson Belly, nagbalurlayang iti $65 plus tax. Ken, 1 whole slab, Letson Belly, nagbalurlayang iti $130 plus tax. Ken, mabalimpay tagorder iti small, medium, ken large pans. No agorder, ag-text wano tumawag iti cellphone number 808-673-5595, 808-673-5595. Wano ag-direct message iti Facebook account ng Yum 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 Letson. Laglagipen, naglokaten ti Yum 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 Special Letson Pork Belly, ket agorder itan Yum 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 Letson, freshly made in Honolulu, Hawaii. Owned and managed by Reynaldo Rey Fiesta. Intimate dinged dato'y pangablao ay panagyaman ken panangawis
Dahil ito 7th grand finalist tayo. Seventh grand finalist, the Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kini Rogelio Boy Baldonado. Tubo, iti Badok, Ilocos Norte, nga magdamag nanad sa Jai, Honolulu, Hawaii. Denggen tayo, ti panagyaman ken awis ni paring Boy. Agyaman kami unay manong nemi tati pagkasaritaan ti biyag mi ken ni Delia nga asawa. Tinangabak nagragsa kami nga agasawa kastamiten dagiti adu nga ibilang mi nga anak mi. Nga itilikodan adi mi ida pudnong anak ngem inted mi ti ayat kadakwada. Anak karupay ngem pudno anak-anak ket apo amin nga dumdongek ken nagbuy-buya. Maawis kayo amin ngagsurat met iti lagip iti napalabas tapno papadasan nyo met iti mga bak. Okay, mapadasan nyo mati mga amak. Yan, ito irugi. Kaya nituloy nga iba sa tipagkasalita ni Nelson ngayon ti pinauluan iti repayment o seaman. May sakaragit inte pagpilian para ti pinakapili ti bestseller of the third week, iti bulan ti Agosto. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Ito yun ni Arnel Sambos Unido. Yahoo! Naginit din manong manso. Perlita Glipe Matias. Kasawatan ni Erlinda Stabilio. Ni Erlinda. Kaya duwa pa nga madaman nga agbibuya kanya kita. Oray mambuyaw yung itanap mangigyon. Ti pakabuklan ti pakasalitaan ni Nelson. Kaya tumalad ng gan buyain. Abalbaliw into no Aldao, 12:13 kada talas 2. Iti program ang tingalagip tinapalabas. Iti Action Radio DCJ Silawag page. Papagayam. Yeah? Kita'y patikim, pasimsim lang tintay paan dito ita. Yan. Kat kablawan tayo man kita'y ag-birthday na ito yung Aldao. Papagayam, nakaditang Aldao. 21. Ayan. Happy birthday kay ni Lena Garcia dita California. Into nubigat, advance birthday kay ni Edgar Garcia. Kapsat di gito Ken ni Mother da, into na 30 ni Elmi Garcia de California, kumapkablao ni Odumail Garcia and family. Into no 23, advance birthday kay ni Portia Hernando Castañeda, itilawag sidik, greetings coming from Kumari Janet, iti Singapore. Into no 24, pananan, adjustment nan. Yan. Into the 24, advance birthday kay ni Lolita Ancheta de Barangay 62A, Nabutas Lawag City. From Mr. and Mrs. Dulatre, 8062, Nabutas Lawag City. To the 25, advance birthday kay ni Romeo Manera Jr., itidingras from your daughter, Rain and Mama Bell. To the 26, advance birthday kay ni Sherlyn Estabilio, dito Las Vegas, Nevada, from Daddy Art and Mami Erlinda Estabilio, ti Hawaii. Naslamat ang kini Richel Pascual Ramones, dito Crispina Banag, birthday pa in 26. Into the 27, advance happy birthday kini Monica Lumbre Ranyada iti Singapore. Kastamat din kini Luis Zandi Respicio di Sarat, Ilocos Norte, from Labing Tita Bing Ara Patricio di Vancouver, Canada. Into the 28, advance birthday kini Ilio Agudo iti Sarat, from Loretta Ramirez Dadula. Into the 29, advance happy birthday kini anak ni balasang ni El Amor Verdadero. Faith Pekang Aladin, advance birthday ka from El Amor. Into the 30, Elmi Garcia, iti California, happy birthday in advance. Kasama tayo into 31, Melba Domingo Lacro, iti Sanchez Mira Cagayan, greetings coming from your sister Janet, iti Singapore. Kasama tayo ni Acer Africano, iti Badok, from your friend of Badok. So, kung nakita aming birthday tangal daw, kung masangwanan ngal daw, happy birthday, kablaw, manipod, iti ababang lagip tinapalabas, dito ay page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Paki-share, paki-like, paki-follow ito nga page. Kaya iti YouTube channel, ting kay pakanggan, pakabuyan, kaya ito nga video tayo, i-share yo, i-like yo, kaya subscribe kayo kuma iti YouTube channel di paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award. Hindi nga rin, sino na kita yung kabarbaro nag-tune in? Ada? One summit. Ayan. Erlinda Estabilio, damot to yan. Okay?
Kinablawon tayo. Nay, ni Noralyn Perdido Tamalay, ni Florendo Tagupa, kumpad, kumusta? Florendo Tagupa, ni Bachuchay, okay, Terere, Erlin Estavillo, Perlita Clipe Matias. Inangaro din ituloy, dito pagkasalitaan ni Nelson ngente pinauluan, repairman o seaman. May muna amay sa kalagitan ti pagpilian para ti panakapili ti best letter of the third week, ini bulan ti Agosto, ti program at tingalagip tinapalabas. Marigrigat kamlaeng manunemi na talaga po na nauapay ng insardeng ko. Iti nagbasa, iti adda ako ni second year college, iti korsok nga marine engineering. Nagtrabaho ak manunemi iti may isang repair shop, aircon repair shop. Kat may sak nga repairman, kabutamok iti ag-repair, gasikaso iti aircon. Dito ko nga naman mo manunemi ni Ruby. Inaram ko, sinungbatan nakmat, tamay sa iso nga sales lady, kahit nung kasta date kami, manunemi, dinner date, kalpasan na, panag-dinner mi, hotel. Dito yung idi manunemi ti mo nang nakaramanan, nakatagikuan kini Ruby. Dahil mas ngagkan, naman, di kiti bibig na, manunemi, tinapintas ti sukog, abarukong na, kadito'y, ngayantak, da kiti bibig ko. Mangigkunto, da kiti asog ka na rin, ang na manunemi. Nelson, Nelson. Pinadas ko ngayon pababa, manunemi, kat dito'y ko nadoktalan, nasumbrek ti dilak, manong, saanin. Saan nga virgin? Okay lang mo naman. Buwain manunemi, iti baba, adadhan ti asok ka na rin ang ni Ruby. Ang galing mo. Nelson, naglaing ka. Oh, Nelson. Nelson. Kahit mga sawin manunemi na laingak, kahit awan, ti pagkunaanin ni Ruby, no romansa ti pagsasalitaan. Nalaing ka ko na. May katluwak gayam nga boyfriend na. Diya ka nung first love na shoot imuna ng damo. Siyempre, manunemi, maili, shoot ka po na kinayat na, idibaghak nag-check-in kami. Nagpapas ka nga rot kini Ruby, manunemi, di unos, di talalo nga oras. Ala nga ala. Naglaing ka. Diya mo kini manunemi kat sanak ni sukat. May di may sa nga malen, tinawagan na, manunemi, ag-dinner kam kano. Ngayon saan nga nag-order? Nag-order lang, tinanong. Di man, ag-dinner ta? Sa tanto ag-check-in? Saan yun? Inabayang ka lang, inaibang ka. Tapos ibagak nga. Agsinat. Ruby, ibabawi yung timbagam. Ibabawi. Saan ko pibabawi? At sa bali nga lalaki ng ay tagitan ka, ba't saan ka nga kayat? Repairman ka lang. Idin to, tatinang isukatak kang kakit siman. Adot kwartana, managregalo. Kadisag na lang iti barko. Kat siyempre, inted na amin na masapol ko. Idin to si kakit awan tinaran niya ka masakbayak kang ka. So I'm so sorry, Nelson. Aksinatan, gabata sa anak ko nga nagsakin ka. Kensan ka na yate. Sa kayat nga po ko ka, Ruby, pangasim. Ibabawim ti amin, saan tang aksina? Ditakan, oh, Ruby, agsuli ka. Ruby! Ruby! Tinawagak ni Dindo, nga padak nga repairman, manunemi, iti air conditioning shop. May matangak ti pulutan, ken arak ket naginom kami, nagbarte kat man. Sinangitak ken sinagabak una deta nga panagsinami ken ni Ruby. Intulnog nak ni Dindo iti balay ket inong tandak datatang kinananang kabuti naramid ko nga panagbartek. Gabulayeng ken ni Ruby nga awang kanot sa Serbina. Saan ka nakastrek iti deta nga kabigatan na kabuti na sakit ti ulo. Kung magitam ti aramid mo.
Di ba nagbartek mo, kabulayin talaga ka babae ka sa Sarbina? Tatan, nanan. Ag kang kasigaw, saan lang kami may isa ti, babae dito lubong. Itulok mo kit din, nga dahil tibiyag mo ka pala yung dadya nga babae. Agpakalalaki ka, Nelson. Nagsubliak matlaeng titrabaho manon nemi ket ko na ni Dindo kanyak. Nelson, masapol na ka ni boss. Adan sa misyon mo. Manong nemi amin nga kakaduami ket adda trabahuan na. Itsak lang at awan tasang sangpit ko nga ron. Nagabsan kay di kalman. Sorry boss. Sakit kami ti ulo. Inga itireto yung address. At duwang aircon nga pa-service na. Pa-servicean da. Hindi mahalak akaduwak, sir. Daming trabaho da. Kayang-kayang da ta. Solo flight. Agpatulong kan sadya. No, kasapulang para iyawat mo no anyaman dita. Sige, sir. Duwang aircon, ha? Kaya no adan to pa inayon na. Inayon da. Hindi ka da ituloy mo. Tiyags pang service. Nabanang iti may sa nga napintas nga balay nga makitam nga talaga nga da mabalin na. Nagturbelak may sa nga napintas nga babae ti rimuar. Naka-short ng sleeveless. Wow. Yes. Dito ka dito balay da Mr. Alfredo Navales. Awan sa ni Daddy. Siya tayo imbaon da. Aircon repairman. Agpa-service kay kano. Ay, sige nga rat, sir. Nakawagan ti sir. Nelson dinagang ko. Katsi ka. Julie. Idi sumrekak manong nemi nalang-up ko tibang luti ka digdigos na. Wow, nagpintas nga dayag. Malagip kumot manen ni Ruby manong. Ngayon di ba nagkita ken kuana ni Julie ket ubing ken napinpintas. Nakinkinis ti gotis na. Nga no umisem na ornos na kita napudong ngipin na. Malipataksan ni Ruby. Kinagayatak manin. Ngayon maikarik nga tati kaskeng kuha na anak tinamak na. Manong nimi kapilitan nga imuliak, simbrekak, manong nimi abay may mesaka. Kabay lang nga tan? Kabay lang. Basta lagi day may isagahan na kiti masapol ko. Sa pulak ti host, ti danom, Vijay. Sige, bagati nato nga ba, matalusan. Manong nimi, kinayak asisyak, kinikuhan idasaran na ti merienda. Merienda ka pa'y? Wow, gimasa. Linutok. Ading, para manakitan ti lotom. Nga magore ka, apesyak lang, ang merienda tanga duwa. Ken madlaw ko, apay nga, awang kaduwang. Apay ko mga awang kaduwak, kadada ka. Apay di mo ibilang tibagim na kaduwak. Meaning, ang may mesaka na danon ko. Ada kami na para ni Mami. Di kini nga kakabsat mo. Ada asawa dan, tsak ti bordek. Ni Daddy, siman ni Daddy. Nakasakay na di barako. Siman? Lagi ko lang ardete nang isukat ng ganyak di ex ko. Ano? Broken hearted nagtagdama. Baka ikayat mo yung istorya. Kung gayam, nagluto aglan sa kanto ditoy. Malpas ko na ito yun Ada pa'y mesa nga paserbisak. Di ka talo. After lunch, isunod parang trabaho. Sige. Opo. Nagkalanglang kami pahinangan, manong nemi, na imas, tilinuto na. Duduwa kami nga. Nakabimitas ko mga gundawayan ng saan ko nga ginundawayan. Ngayon tinunton na manong nemi, no anyat istorya, ti love life ko, no apay nga broken hearted, agkakon. Ibaga keng ko na. Kahit mo sa wayan, insukat na kati ex mo, iti may nga siman. Baka katrabahuan da ka di dadim. Muna mo. Imbes nga repairman, seaman. No, hindi na kano kaya ti repairman, taong kataran niya kamasakbayan na kanya. So kaya na seaman. Nasakit, sakit. Isa nga bale. Ang madabay may sa bahay dito lubong. Sa bagay.
O rin no, natakikwamon. Saan nga virgin? Siyak ti may katlong arod nga boyfriend na. Oh, hmm? Sa mga sayangin, text ken ko na. Baka no agasawa kayo kat makakita to tinabakbak ng isina na ka. Abi namin repair ban ka lang. Diyak na ituloy ti pa nagbasak para ka third year college ako nga. Abi nga di mo ituloy. Ano ang kurso? Marine Engineering. Magbaling nga tumatasiman. No kayat mo? Marine Engineer ni dading ko. Kadi, no makapag-graduate ka, baka i-recommendar na kanto ni dading sumrek iti kumpanya pagtrabahoan na. Gabukin ka, Julie, nagkanak tinamnama. Ituloy mo tagbasa, Nelson. Kaya lang, nag-third year kan, fourth year akton, umuno na nagtagraduar ng musika. Gasta? Sige. Kada ito'y umaning opening, ituloy ko tagbasa. Anong name nakaragsakat ngayon, nag-imay dito'y aircon na shop, anong name kat nadlaw ni Tindo, na best friend ko. Uy, kasila saan ka ang bruta harte doon ah. Kasila ada na nga gasan na pusom. Nagkahanak man ito sa balingan ng nama, pare. Napimpindas nga amang yung ni Ruby. Wow! Yung masabong nagbasa, ituoy ko. Kinasaritak ni boss manunemi kanimbagak ti plano. Kaya mabali mo mati kumain no, Sabado ken Domingo. Diretso na yun ah. Kaya no weekdays, kada da klase, mabali mo mati mang kontrata ti may isang aircon at tarimnem. O, kaya siyempre, numano ti charge, maitandan keng kadiso. Nagyaman at boss. Tapos ang kumisar din ti panagtrabaho, kabayatan ng basbasa. Hindi agbasa ako manong nimi, siyempre, kita kami kaniya Julie ti eskwela. Sa nagmerienda kami, lang kami aglan, saging nga naingin daton ko, ti panagayad ko kayong kuwana dito eskwela. Gabutan, di na kayat nga, umay ko pa siya rin isuna sa Dibalay. Wayan, kat sagbay nga nagraduar, isuna manunemi, inaklon na ti panagayad ko. Kat naipay na pa yan ti kinabirhen na. Wow, manunemi. Simrad kami ti may isang hotel, manunemi, permi, nga nakapinpintas, nakakinkinis, tikutis na, nakabangbanglo, nakaimimas. Naimimas nga amang manunemi ni Julie ni Ruby. Dito'y ko nga nagunod ti amin na manunemi. Oh, Nelson. Oh, Nelson. Virgin manunemi. Nakaragragsagak ang sipot na virgin ni Julie. Manong nimi pa-check nga iso ti sagot nga po Diyos kanyak. Nagbalin nga asawa. Iagturpos ket isumat ti nagbakasyon ni daddy na inyam amuna. Boyfriend ko dan. Wala kong naawang pa yung boyfriend mo. Last 2 months ago. Marine engineering ti kurso na. Next year, isa pa nagturpos na. Walang karod daddy nga ko tulungan na kanto tapno tulungan to isuna tapno isarek mo ti kumpanya kapag ganaw. Ay kaduwa na. Basta lalaing nga. No di kas tagat siya nga siman, marine engineer, katagbalin tumat nga masan tumat nga marine engineer ti manugang ko ti Puradek nga anak ko. Hasta karod tinapasamak manong nemi nagraduarak ket nagbalik ng mga siman matlang manong nemi hanen nga repairman aging ka nagkalaysa kami nga nag-asawa manong nemi kay ni Julie. Nadan kami hanggamin nga nagbalay pa manong nemi tay ti balay da family house da ket ison tinagyanan mi nga kadwami da daddy kini mami niya. Kaan kadwami manong nemi dagiti duwa nga anak mi. Hindi man isang aldaw manon na yung nakikitutak, hindi masabat ko ni Ruby? Nelson? Abi kas na tilangan. Nakaluslos siyang maten. Kwa, duwan digit anak ko. Iti siman nga asawam? Sanggam nga nag-asawa iti siman. Duwang anak, duwang lalaki.
nangaruitan. Nagsina kami di siman. Sa dayjay may kadwa. Nga po ti may kadwa anak ko. Nagsina kami pa. Sa anak nga inkasar. Ayun, ito ang sinasabi nilang karma. Nalabas sa karma. Naminduha ka naganak kabalasang. Kumusta ka man, Nelson? Well, marine engineer. Basta ka seaman. From repairman to seaman. Di ba sa pulem? Adamat na nasawa to ang anak. Ti asawa ka akit mga opisina. Nabinas ti biyak min. Tulungan ang mga road. Anat may tulong ko. Awan ng atang ko, ti agas di anak ko. Masakit. Sige. O, dito yun. Ananusan na 5,000. Thank you. Thank you, Nelson. Kano ang problema, mabaling ka nga tulungan na. Siyak nga sinaktam. Siyak itan, pagpatulungan. Pwede ibagak na ito yung kinib Julie manong name. Dapat lang tulungan. Kapay, ada utang mo na yung baganakim kinib ex mo. Sabi ko mo, nga nakautang aking kuha na. No saan na kang insina, kada kayo kuma, at ang arot kasto itang abiyag mo. No saan na kayo nga nagsina, saan tamat nga nagkarelasyon. Iso nga kapukin ni Ruby, anang isina kang ka, nagsabat ti dalanta, kat datat nag-asawa, iso nga naragsakta. Idinto ta isuna, agsagsagaba. Iso nga tulungan ta isuna, doon yaman ti problema na. Nasaya at itutulong ti may nga tao. Ay-ayatan ni Apo Diyos, tigitikas, kada tayo, nga nagasagana nga tumulong kada kasapulan ti tulong. Sige, sweetheart. Tulungan ta nga rod ni Ruby. Huwag lang kayo magsinubyanan, ha? Anya balat sa pulik kang ka. Habay kahit ko pala tikas kang kuhan. Langan na naman manong name ito na niya ko sa bahay ng italon nga anak mi. Kat dito nga ron ti pagkasalita. Kat agamanak itilaing mo nga nang ibasa. Kat sabi ko mata. Damat na ibatik nga adal. Liwliwakin pagsarmingan tibiyag. Karagay ipatak ka nagdingig. Kat nagbuya. More power to your program. Tingor nagyaman nga pag-aya mo. Nelson. Thank you, Nelson. Thank you, mat karagay nagbuya. Yeah. Thank you. Karagay tayo nagbuya. Yan, ni Erlinda Pantrosete, Mila Milyare, ni Erlinda Estabilio, kastamatan ni Norilyn Perdido Tamalay, yan, ni Bachuchay, agramatan ni Compadre Florendo Tagupa, Josephine Estango, Erlinda Estabilio, Perlita Clipe Matias, ni Bachuchay, kan amin-aminin nga nagbuya. Orahin naklag breakfast, agsubliak to, Dear Manong Nemi a page, city program nga Dear Manong Nemi.